Shoutout guys. So yun, what's up Daldal ka lang eh. mga ka-rice, ano? Waray baller nga pala. Siyempre, for today's vlog, no? Magpapapawis tayo. Guys, huwag mo kalimutan mag-like, subscribe, hit ang notification bell para updated kayo sa mga bagong video natin. Alright! So, bali nag-aantay pa kami ng makakalaban. Kung gusto nyo makakita ng mga malulupit na galawan, Oh, ano, bakit? dito na kayo, di ba? Oh my God. Mga kasama ko. Nice team! Magkano pusta? 400. 400 pusta. LRB bonus BMP. Hello? Chila, ikaw mo ka, Chila. Son, lalo mo, Son. Saan yung big ko? Saan yung big ko? Saan yung big ko? Patay. Son, sorry. Sige, nakita yun. Depensa. Uy! Buwan, buwan. Buwan. Gusto mo ni Bayang ko. Alto, alto. Baba na yun. Mira! Alto, alto. Bakit sa ilalim? Lalaki. Stop pa na din. Ang gawin ko, hanggang makamakay. Pasok mo naman. 3-2, 3-2. Isa. Baba, baba. Patay. Orto. Baba. Ay, dun. Boom. 4-3, 4-3. Son! 20! 5-3. Pawakitano. Net.
Nice one. Sila mo na. Five four, five four. Five four, five four. Balik. Ano? Bye. Score. Yo, madadugo ang labanan. Ang ganda ng laban na to. Wow. Bigay. Seven four, tatlo. Kumakalog kasi yung CP. Seven four. Score. 7-4. Depensa na lang. Ano yun? Huwag ka mag-ano. Hindi pagalitan. Huwag ka dyan. Uy, tawag ko lang. Masyado na mahaba yung vlog. 30 minutes ka kalinsin. Ay, kakat naman pala yun, ano? Mga let's play. Ito. Ano dito? Laro. Ay. Ano? Laro, play lang. Play lang. Pinasa kay JC. Tumira ng 3. Bang, bang. Bola ng kalaban. Binababa. Ayan na. Tabi ka dyan, uy. Bola ng kalaban, mga kapre. 8-4. 8-4, apat lamang, apat. Tumira. Rebound. Ayan na. Oo, Libay. Uy, pinasa kay Tano, pinasa kay Tito Archie. Tumira. Bang! Antay. Android 13, Jason. Shout out. Arr! Ano masasabi mo? Shout out nga pala kay Boss Ivan yan. Very good. Jason. Pinasa kay RR, Popol ata. Pinasa kay Jason. Tangina, ginulpe. Naka-open data na ito. Wala. Ano na kaya saan? 9-5. JC Corrales. 9-4 galing eh.
Pencil screen. Tingnan, niluwa. Score 9-5 pa rin ha. 9-5 pa rin, 9-5. 9-6. 9-6. Hindi kayo makachange yun. Sayo, sayo. May pang naman yun. 9-6. Change. Screen na nyo. Balik. Seven. Sayang. Ini na. Nice. Ang ano natin tanong, ligid ka lang. Pasahan pa lang. Tatlo. 9-7. 1-7 score sen. Dalam ka bay. Yan, mukha ka dyan isa. Pasukin yung depensa. Pag puro kayo, sa ila. One nine, Susan, Sol. 19. Alam mo. Tangin lang yan. Gusto kong manood eh. One nine. On na! Bilay lang! Uy, ang ina mo. Doon ako nakatingin sa kayo. Ang camera nandito, ang puta.
Enemy. Oh. So yun guys, what's up? Bali, di natapos yung laro, di nagkaintindihan. Bali, tabla yung laban. Yun, medyo mabigat na yung Yan. Oh, sige, sige. Kaya ngayon guys, so uwi na kami. Uwi na. So yun guys, what's up? Waray baller her again. So hanggang dito na lang yung video ko. And dahil pagod na, magpapahinga na. Alright.